Okay guys, muli tayong napasyal mga karabas. Napasyal tayo dito sa napakagandang lugar na to. Ito pala yung pinupuntahan ng mga vlogger. Kasi yung daanan na yan parang marilaki. Parang marilaki yung daanan. Tulad yan, oh. Yung talo pa yung marilaki. Ito yung marilaki ng Bicol. Bicol 630. Ayan, makikita nyo to mga ganito rito. Ayan, ayan ang mga ganyan dito. Kaya tingnan nyo. Ayan yung motor natin. So makikita natin dito yung napakagandang view. Isa sa mga hinahangaan ko, at mahilig pati naman ako sa view. Ayan. Kaso nagbabanta yung ulan, kaya magmamadali na tayo. Babalik na tayo sa city. Titingnan na natin yung yung takbo ng motor natin. Ayan. So baba tayo guys para makita nyo. So ito guys yung motor natin nagamit. So yan guys, ito yung natin. So nandito tayo sa Partido Riviera. Ayan. So napakaganda ng view niya. Ayan. So maraming pupunta rito, maraming humihinto. Ayan yun din guys. Okay guys, sign out.